Ay! We are here in Pottery, Pampanga, dito sa Santo Tomas, Pampanga. Meron din silang rabbit feeding here. Ayan. Tapos, dito sa side na to, magpipaint and pottery making. So, ito yung corner nila. Ayan, may apple shape, may egg shape na pwedeng i-paint ng kids. Tapos, dito yung pottery making corner nila. Meron din sa loob, pwede kang paint or mag-shape ng pot, mag-design. So, ito ang kinuha namin, yung egg shape. This is 250 pesos, kasama na yung coloring materials. Bibigyan din sila ng apron, syempre para hindi madumihan sa paint yung mga kids. Ayun. And yan, mag-apron din kapag magpa-pottery making. Si mother, ready na. So, ayun yung mga sample na pots na for pick-up kasi hindi pala siya maibibigay agad. So, ayan, merong mag-i-instruct, magtuturo kung paano yung gagawin. And, by the way, sabi, 1 kilo of clay daw yan. Kaya maliit na pot lang yung magagawa mo. Ganon. Tapos kung mabalog, pinipili din nila hindi po namin ito. Ang kami mo. Maakit na. Ay! Mga kalawin. Dapat hindi ka gama. Yung maliit na pot na yun ang finished product. So, kailangan lutuin pa yan. At eto, pakita daw niya yung dirty hands niya. Yung pot making. Una magaspang. Tapos, kikinis siya pang kulungan. Ay? Pero dapat magporma. Tapos, di ba nalasak? Nasira kanina? Kasi dapat hinahawakan mo para mamold. Tapos, hindi pa natin makukuha na. Iluluto pa daw nila, babalikan mo after 3 days. Oli, are you having fun? What are you doing? Ollie's still painting. Look. You enjoying? May coffee shop din doon. So, na-discover lang namin siya sa Facebook. And sulit naman kasi nag-i-enjoy naman ang Olivia. Nakaka-paint. Tapos sabi nila, free yung feed yung rabbit. Kasi parang meron silang rabbit cage. Tama ba? Rabbit cage. Ganon. Ang alam ko, pwede kang humiram ng fishing rod. Fishing rod here. Hindi ko lang alam kung magkano. Check natin mamaya. Tapos, ito yung parang pot factory. Wala na akong mask kasi ang lawak ng lugar. Open space lang siya. And, hindi naman kadamihan yung tao. Hello! Maganda ako naka-shades, kaya syempre mag-shades tayo. Nakalimutan ko pandali ng aking selfie stick. Ito, papakita ko yung background. Look! Ayan, fish pond. So, may fish pond dito. Ayan, pwede kang mag-fishing. Kasi nga, fish pond. No, may nag-fish doon. Ooh! So, ayan, papasok lang tayo dito to feed the bunnies. O, sa side na to, rabbit feeding. I think that one looks mad. Oh, That one. why? Look at the eyes. To the eyes. It's red. Look at you. He's smelling his bum bum. Bum bum. That's silly.
Mas maganda pumunta dito pag yung morning, yung hindi pa super init tulad ngayon. Tapos, pwede ka daw mag-fishing. Init tayo. Pwede ka mag-fishing kapag morning. Kasi pag hapon daw, talog na yung mga fish. Charis. Okay, so sa bandang dulo, lalakad ka lang. May makita kang pathway papunta dun sa fishing area nila. Ayan, napaka-relaxing dito. Pwede ka maglakad-lakad. Tapos, malaki yung space or malaki talaga yung lugar nila. I think it's 150 para mag-rent ng fishing rod. Eto, nakikita nyo, meron din silang pool but I think hindi nila ginagamit and hindi siya open sa public. Siguro for family use lang siya. Pagod na si Madam. Okay, we're back here sa shed nila kung saan nagde-decorate ng pot. Ayan, makita nyo, may mga dine-decorate sila na pot dyan pero naiiwan na lang kasi nga hindi pa siya luto. So, ang sabi ng owner, eventually masisira lang siya kapag hindi siya na-process ng mabuti. So, eto, may mga chairs, tables, pwede ka mag-paint. Tapos, ayong mga pots na nakikita nyo doon, for sale din yung mga yan.